Hi guys! Good morning! Welcome back sa aking YouTube channel. Kinakain ko yung balat kapag fried chicken, nagkakaroon yung balat. Kahit sino po mga kahit mga Indian po. Ngayon po, ngayong araw, nandito po tayo sa aming kusina, sa aming, ayan, simpleng kusina, ayan, yan po ang aming kusina, yan. So, alam niyo na po, para saan ang vlog na ito today. Ngayon, magluluto po tayo. Magluluto tayo, kahit hindi naman po ako expert sa pagluluto, pero samahan niyo po ako sa aking journey today. Yan. Magluluto po tayo ngayon ng chicken curry. Ayan po. So, syempre sa mga nakakaalam po, alam niyo naman po na ang aking asawa ay napakahilig sa curry. Yan po ang kanyang kinalakihan, ang chicken curry. So, natutunan ko po siyang lutuin dahil din sa kanya. Ayan, tinuruan niya akong magluto para every time na gusto niya. So, ako na magluluto para sa kanya. Ayan, isa po sa aming recipe ang chicken curry. Yan. Samahan niyo po ako habang may nanonood po sa akin. Ayan ho. Ayan. Yan po ang aking life. Magluluto, maliligo, matutulog. Ayan. Yan po ang aking kasama lagi. Tatlo po yan sila. Ay, apat po sila. Kaya nga lang po yung iba, syempre nagpapahinga. Ito lang po lang talagang isang po ang laging nang i-istorbo sa akin. Ayan. Yan. Yan po lang gugulo sa akin. Yan naman po. Yan. Anak, magluluto si Mami. Huwag kang magulo. Yan. Sige po, mag-umpisa na po tayo. Gusto ko po sanang i-roast to. Kaso pa nag-roast ako, hindi naman po masyadong type ni hubby yung roast chicken. Hindi po siya masyadong magana kumain po roast chicken. So sa curry po, ayaw po nila ng balat ng manok. Tinatanggal ko po talaga yan. Lumubaran ko po talaga siya ng balat. Kasi ayaw po talaga niya yan. Ayaw. Kinakain niya lang po yung balat kapag fried chicken. Yan. Pero pagka ganito po mga curry, kahit sino po sa mga Arabo, ayaw po nila ng balat. Kahit po mga Indians.
Ito na po yung mga ingredients. Ready na po sila. Magluto na po tayo. Yan po, ready na yung aming chicken. Yan na po yung balat. Yan, walang anything. Yan ang aming ingredients. Ginger garlic paste. Potatoes. Chicken cubes. Chilies. Tomatoes. Onion. Ito po ay bay leaves. Yan. Ito po ay dried lemon. Black na siya. Yan, dried lemon po talaga siya. Isa po talaga yan sa kanilang recipes, sa kanilang ingredients. And then, ang ating cinnamon stick. Yan po, isang ganyan. And then, meron po tayong tomato paste. Yan, tomato paste. Oil, paminta. Meron din po tayo ditong hale, cardamom, yan. Cardamom with the cloves, salt, and chicken masala, coriander. Ito po ay cumin. Cumin seeds po yan. Nilagay ko lang dyan kasi nasa plastic siya nung binili namin. Ayan, turmeric, curry powder. Ito po is cumin powder. Cumin powder. Yan. Ano po, ready na tayo. Magluto na tayo. Ayan. Umpisahan na natin. First, initin natin yung kaldero. Pag mainit na siya, ilagay natin yung oil. Kapag nagluluto po tayo ng curry, talagang marami po talagang kailangan na oil. Kasi, yan po talaga sila magluto. Kailangan bonggang-bongga yung oil. Kasi one time nagluto po ako ng walang oil, ng wala masyadong oil. Tama lang. Parang hindi po nagustuhan ng hubby ko. Kasi hindi po siya oily. Yan. Kailangan po oily talaga siya. Yan, lagyan natin yung oil. Yan, super daming oil. Yan. Parang yung oil niya is magiging sabaw. Pag mainit yung si oil, ilalagay na natin si onion. Yung iba po kasi nilalagay muna nila ng una yung cumin. Kaso, parang para sa akin kasi nasusunog siya agad. Kaya, unahin ko muna itong onion. Unahin po natin yung onion. Lagyan na natin. Parang hindi ko po uubusin yung dalawang ceiling green kasi manghang ko kasi talaga yung sili na yan. So, nakikishare ko ako nitong food niya kaya hindi ko po siya aanghangan. Hindi ko na rin lalagyan ng red chili na powder kasi ito anghang na siya. Hindi ko na siya lalagyan. Nalagyan ko lang po siya ng siguro itong dalawang sili lang. Parang maanghang lang nga ako ata ito yung nakita rin natin. Isa lang. Parang half chili lang siya kung paamoy lang. Sinasabay po yun sa onion. Hindi ko na po nilagay lahat kasi kakain ako. Ayoko po talaga ng maanghang. Pero kung sa kanya lang po yan, ilalagay ko po dyan is dalawa na siling green, siling haba. Then, meron pang red chili powder. Pero ngayon, since ako rin po is kakain nito, hindi ko na siya lalagyan. The next ilagay, pwede na rin po natin ilagay yung bay leaves. Ayan. Pati itong cinnamon stick. Ayan. Then, ilalagay na po natin yung ginger and garlic paste. So, after niya,
powders. Ilagay po natin ang hail. Mga 3 piraso lang po ng hail. Yan, 3 piraso ng hail. Yan. Tapos natin. Tapos lagyan natin ng black pepper. Ayan, ganyan po. Then, ito po muna cumin powder. Ito po ay sobrang matapang yung amoy na kaya konti lang po ang nilalagay. Yung ganyan lang. Ayan. Lagay po natin ang coriander. Ang coriander, mabango po siya kaya pwede naman siyang ganyan. Kahit yung ganyan po. 1 teaspoon of pepper. 1.5. Pampabango po kasi yung coriander. Ito pong turmeric, hindi po din siya nilalagay ng marami kasi nagbibilaw siya ng sobra. Mga ganyan lang din po, kalahati ng teaspoon yan. Okay na po yan. Kasi nagbibilaw siya ng masyado. And then may curry powder po. Itong curry powder, maanghang po kasi ito, kaya hindi masyado rin nilalagay. Hindi ko rin masyadong nilalagay din. Ang kalahati lang din po. Yan. And then yung chicken curry natin. Ayan, chicken curry. Okay lang po lagyan natin siya ng 1 spoon. Hindi siya umanghang. Maanghang din kasi ng konti yung chicken masala. Ayan, haluin natin kahit parang matutulog pa siya. Hindi ko nakita yung po ito malakas. Lagay na po natin itong potato. Ito matigas ang potato. Mix lang. Tapos lagay na natin yung chicken. Ating skinless chicken. Yung tomato po pala, hindi sinasabay sa gisa. Kasi pag sinabay na po siya sa gisa, na wawala na yung yung pinaka puree nung tomato. Kailangan pong kumapit ng tomato sa sabaw mamaya. Kaya pag ayan po, tatakpan lang po natin yan ng mga ilang minuto. After po nyan, pag nilagay natin yung sabaw, ay yung tomato po muna ilalagay natin. After ng mga ilang minuto itong mag-isa, ilalagay natin yung tomato, tapos ilalagyan natin yung tomato paste, and sabaw po. Yan. Kuha muna tayo ng sabaw. Ayan. Ayan. Ito muna. Kailangan initin muna natin siya sa kettle. Then, hindi po tayo nagsasabaw ng galing sa faucet kasi ayaw rin po ng aking asawa. Kaya kukuha lang po tayo ng bottled water. Ayan! I'm back! Ayan po, bottled water. Basan po na natin si Keta. Kasi na po siguro yung isang bottle. Yung water. Ito sabaw. Kaya dinapon po natin ang super sabaw. Kasi gravy lang po yung kailangan natin. Haluin po natin ulit. Baka masunog. Yan, kung makikita nyo po, dilaw pa yung color niya. Kasi turmeric and yung mga powders pa lang yung nandito. Mamaya po, pag nilagay na natin yung tomatoes, saka yung tomato paste, yan, mag-color orange siya. Yun yung ina-achieve natin na kulay ng curry natin. A few inches later. This time, pwede na po natin ilagay yung tomato. Saka yung chicken cube.
Later, ito po, pag may sabaw na siya, pwede na natin ilagay itong dried lemon. Ano po siya? Yan na yung chicken. Pwede na natin ilagay yung sabaw, yung tubig. Ganda po kasing mainit na muna yung tubig na ilalagay natin para hindi po another time na pagpapakulo doon sa chicken. Kasi luto na po yung chicken. So, pag nilagyan natin siya ulit ng malamig na tubig, hindi po magiging maganda yung texture ng chicken. So, ito po din, lamig ko na itong dried lemon. Nandiyan na po siya kasi may sabaw naman siya. So, pwede na siyang ilagay. After po nito, gagawa tayo ng salad. Salad na laging partner nitong chicken curry natin. Mas nakakasarap po siyang kainin kapag may salad. Ito po, kukuha tayo ng kamatis. Ito po yung tomatoes and cucumber natin. Ayan. Samahan po natin yan ng onion. Onion, hindi po kailangan madaming onion sa salad natin. Kasi pumapait siya pag madaming onion. Hugas na siya. Tingnan muna natin yung ating chicken kung pwede nang ilagay yung salt and tomato paste. Lagay na po natin yung salt. And tomato paste. Konting tomato paste lang po kasi meron na siyang real tomato. Meron po palang isa pang ingredients na hindi ko nasama sa inyo. Papakita ko po. Ito po ang coriander leaves. Fresh coriander po ito na nilagay ko dito. Yan po. Kaso nga lang po, yung mga mababait ko pong alaga, umaakyat sila dito sa lababo. Tapos, kinakain nila. Kaya, magkagaling po talaga yung mga anak ko. The best po talaga sila. Ayan, nag-dry na siya kasi putol-putol na. Pakita ko naman po yung ating salad. Ano i-face mo? Pagawa ng salad. Ayan. Unahin na natin sa cucumber. Ayan. Kailangan din po pala natin ng lemon. Kalimutan ko yung lemon. Pero mamaya pa naman po yun sa pagtimpla niya pa. Kailangan ko nakapay. Tomato. Oops, nagkapa po. Ang niluluto natin yung chicken ng mga tayo. Nagawa natin ang ating salad. Tatak mo! Tatak mo! Oras na doon sa nakabig na. Best partner po ito ng mga kain.
piso ng lemon. And salt and pepper. Dapat din po may siling green din siya. As usual, hindi ko po siya nilalagyan dahil ayoko na spicy. Yan po yung pinakasarap niya. Nahalo po namin ito sa kanin. Doon lang. Tapos, nalagay lang po natin siya sa fridge. Siyempre, itakpan natin. Para hindi tayo makontaminate pag nilagay natin sa fridge ng walang cover. Ready na. Ayan, kailangan nyo lang lumamig. Tignan na po natin yung ating niluluto. Yan, nag-gravy na siya. Tikman natin. Lambot na ba yung patatas? Pwede na po. Ito na po siya. Babalik na lang po ako mamaya pagdating ni Happy. Magsasaing lang po ako. Papakita ko din po sa inyo kung paano magsaing ng basmati rice. 2 hours later. Hi guys! Nandito na ako ulit. Dumating na si Happy kaya magluluto na tayo ng kanin. Ito po yung basmati rice. Yan. Yan. Basmati rice. Long grain po yan. Long grain. Kasi yan po talaga yung bigas nila. So, hugasan lang po muna natin. Hugasan lang po natin yan ng mga ilang beses. Kasi madilaw po ito. Kaya kailangan siyang hugasan ng maigi. Kasi sobrang ano po, yung kanyang tubig. Sobrang madilaw. Para siyang, alam niyo po yung 10 FE. Para siyang ganun. Hugasan natin siya ng mga 3-4 na beses. Hanggang sa mawala na yung parang, ano niya. Parang, ano yung tawag? Parang, ano niya na, ewan ko yung tawag. Basta pag maputi na yung, ano, malinaw na yung tubig. Kaya sabi ko dumating na. Ayun, pagdating niya, diretso siya doon sa kanyang mga ibon. Marami kasi po siyang mga ano, kalapati. Yeah. Bago siya umalis sa umaga, bibigay na muna ng pagkain, tubig. Tapos kasi pagdating niya, mainit na ulit yung tubig sa labas, dun sa mga ibon. Kaya palitan niya ulit ng malamig. Kasi malamig po yung tubig namin dito. Nasa faucet. Yung pinakatangke po namin kasi parang meron siyang cooler. Kaya malamig yung tubig namin. Hindi po kasi lahat ng bahay dito may malamig na tubig para sa amin. Kasi po pag summer dito, yung tubig parang kumukulong tubig. Kaya kailangan po talaga ng cooler. Para makaligo, makaluto, maayos, makahugas. Yan yung pinapalitan yung tubig sa mga ibon. Bigas lang po yung ating bigas. So, ang paglalagay po ng tubig dito is madami. Madami po siyang tubig na kailangan. Kasi, pag kumulo po siya, hindi po dapat maubos yung tubig niya. Kasi pag malambot na po yung bigas, kailangan na niyang kailangan itapon yung tubig kung malambot na yung bigas. Ayan. Dalawang takal po pang dalawa. Tapos po, lalagyan natin ng mantika. Nilalagyan po talaga ng mantika para hindi mag-dikit-dikit yung kanin. Tapos, since wala po kasing lasa
yung bigas. Kailangan niya lagyan ng asin. Yan lang po. Ano yan? Tatanggalin natin yung tubig pag malambot na yung bigas. Tapos pag kumula po siya. Babalik po ako. A few moments later. Nagbabalik guys. Ito na po. Malambot na yung bigas niya. Yan. Malambot na yan. So, haluin lang natin ng konti. Tapos i-drain na natin. Kita nyo na malambot na siya. So, bago maubos yung tubig niya, kailangan i-drain muna natin. Yan guys. I-drain natin yung kanin. Pero hinaan na natin yung apoy. Tapos, pag in niya, 5 minutes. For 5 minutes, pwede na natin kainin. I-drain ko na siya. Yan, drain na siya. Tatakpan lang natin. Tapos, after 5 minutes, kain na tayo. Make sure lang na drain siya para hindi siya lumangkit. Kasi mas matiis mo na buhag-hag. Buhulay siya. Babalik po ako ulit. Kain lang tayo. Super nice. Yes. Thanks. Not much sabaw.